Kahit dito lang. So, ayan. Kasi mag-edit ako. Asan si Ate Rica pala? Ano kay tatay? Thank you. Pwede mo naman yung mesa. Sige nga. Ayan, 200. Ay, baba natin yung link mo. Okay na? Saan, Koy? Eh, ako na. Ako na. Mamaya ako Hello po! Si Ate Anggi pagod yan. Kaya matutulog daw muna siya. Gawin pagod yan kasi na-stress yan kasi di niya na Hello, download Dodong. yung clip. Hello daw kay Dodong. Hello po, Sir Dodong. Ay, thank you po. Thank you Welcome po po. sa viewers natin. Shout out sa one viewer. Sabi ko nga kanina kay Ate Chinchin, alam ko mas ahead ako sa'yo. Anan ka na? 18, ikaw. Mas ahead ako sa'yo. Pero ano mo? 18, ikaw. Nag-18 ka na ngayon? Here? Oo. Ay, magna-19 na ako, ikaw. Ang galing din. Same lang tayo. Anong month? August. So, mas matanda ka sa akin. Kasi Ikaw? September ako. Magkasunod na lang. Kaya tama naman na ate yung tawag sa'yo. Wag na! Ang naalala ko kasi parang mas Chin-chin na lang. Huwag na mag-ate. Wag na mag-ate. Thank you po, Dodong. Dodong he. Hello po, Kabandera. Ayan po, nakababa na po ang link ni Bicolana. Ayan, i-click nyo lang po yan at mapupunta kayo sa channel ni Bicolana Girl. Ay, bye na ako rito. Siya, lipat po kayo. Bye-bye. Comment lang daw po kayo. Uy, sa dayo to ng pandok ta. Armo, pandok ko sa litman para nagtaba lang. Adi ko di ba ko sa dito mo ng pandok ko dati? Ayan. Oo, pati si Ate Rica. Sabi ko, si Ate Angge, bako sa Ate Angge, bako ang bako sa dit ang pandok. Ilan mo ha? Nagkaig ko lang kaya talaga siyang taba digdig. Pag nagtumataba ka si ano. Ang pangit, pag maliit yung mukha mo, hindi pag maliit yung mukha mo, tapos magkaroon ng taba. Pangit yun. Sa akin na, hindi na lang. Tumaba ka na? Amo? Hindi man, oh. Okay pa rin Hello naman. guys! Ayan, hello po sa 17 viewers. Hello, Don David. Kasama po namin dito si Ate Rica, kaso may pinuntahan siya. Doon kay tatay si Rica. Gusto ko magtubig. Nakaka-dehydrate yung panahon. Init na talaga. Hello, Jaime Vera. Ayan. Stay, hydrated. Guys, Drink tubig po water. muna. Mainom ka? Magtubig po muna kayo. Thank you po, Jaime Vera. Pili ko pagod yung Hello viewers. po, Ilan po kayo? Aguirre Reynaldo, hello po. Shoutout sa 33 viewers natin. Ano ba? Oh. Grabe guys, ang init sa Pilipinas. Si Ate Anggi po nagpapahinga. Magayon ang gila kaya, Bi. Mas magainon ka. Oh, hindi. Ay, huwag mo ko. May gulana. Kita nga ni kita. Akitang gawa. Kita ka, boss. Ayaw kita. Tanggapin mo na. Bagchoy ka talaga. Ha? Hindi, no. Pag ako talaga nagpayat. Oh, papayat pa to. Uy, ako nga. Napadami lang. Guys, napadami lang talaga ng kain. Ano daw? Merong kalbong naglalakad sa daan. Nag-vlog po si Ate Rica. Mainit din sa Spain. Shower out sa inyo dyan. Stay hydrated, guys. Sana umulan na yelo. Grabe, ma. Yelo talaga. Di ba pwedeng lang? Maawa ka naman. Di ba pwedeng snow? Ano gusto mo? Mainit never- o ulan na yelo? Never magkaka-snow sa atin dito. Di mo sure yung panahon. Oo, nakita mo sa Pabago-bago. duyan. Sino nakita mo sa duyan? Si Ate Angge yun.
Nagpapahinga. Shout out dito sa Sorsogon, naputol live mo Opo, kagabi. Sir Jose, naputol po kasi umulan ng malakas kagabi. Grabe no, tapos ano na yun? Magdamag ba yun, yung ulan? Basta ang alam ko hanggang 12 PM, nag-uulan pa. Grabe ang lakas, kaya nawawala yung signal. Playing ba? Hello po kay Ramil. Grabe naman to si Ramil. Hello, Regime. Ano yan? Kasilan. Sa Baguio City, yellow yon, di ba? Yung sa Baguio City, di ba? Sa Baguio City, nabalitang umulan snow. ng yelo. Oo, yellow. Hindi! Sobrang lamig, nag-yellow yung Okay. Pumunta kami doon. Amo? Diyan muna kayo, may puntahan ako. Sige po, Sige kuya. lang po. Hello po, Sir Bruce. Kuya, ito ba kuya yung sponsor ng budget namin? Hello, Kuya po. Bruce. Hello Ayan, po, siya Kuya din yung Bruce. nag-sponsor ng relo ko. Ayan. Amo ba? Yes po. So, yan, Hello thank po, you Kuya po. Bruce. Ayan, thank you so much po sa relo. Ganda po. Shower out. Cutie. Kaya pala, kuya, may blue na siya sa kuya. So, naka-blue na baga sa name. Garo, na siya sa dati. So, nag-comment. Ganyan. Pero gusto na kwa dito. Hello. Kuya Alberto. Kuya. Bakit? Ano Ala, ba? may ganito. Tinalagnat ka? Paano kayo, kuya? Mainiton magaduman to. Saan? Duman. Nagabalad kami. Saan ba ang ginawa nyo kasi? Kanina. Siyempre, kuya, baladon ba? Naglakaw ba kami, kuya? Labaon doon na. Lakaw. Tapos, pasiring padigdi. Kabanderang Pupunta rin ako hello sa sentro. po. Ay, ako man, kuya. May pasabay ako. Ano? Di. Amira, ano? I-message mo? Ayoko. Pare-pares lang ba yun? Oo. Ay, hindi. May yon. May brand yon, kuya. I-message mo? Opo, kuya. Hello po, Mikael. May relo. May relo din ako kaso yung nag-fade to. Gold siya nung una pero nag-fade. Naging white na siya. Kasi yung lang to, regalo to sa akin nung dibo ko. May kaklas ako nag-gift nito sa akin. Wow. So, talental value pala yan. Tsaka hindi siya talaga nasisira. Nag-fade lang talaga yung niya, yung color. Kaya kahit ginagamit ko pa din kahit nag-fade na siya kasi wala man ako ibang relo. Painumin nyo na gamot sa... Opo, bibili po si Kuya Noli ng gamot sa sentro. Opo, Sir Bruce. Po, inisponsoran po ako ni Tito Joe ng pangpagawa po ng bahay. Pero hindi po yun parang lahat. Parang yun lang yung sala tsaka yung kusina. Yung kwarto hindi pa. Siguro pa unti-untian. Kaya ayan. Naghahanap pa tayo ng sponsor. Saka na. Sabi ko nga kay... Gumawa ka na ng channel mo. Gumawa ka ng channel mo. Hindi pa ko Sabagay, pag tapos ka na dito, pwede ka na mag-start. Diba? Kasi diba nag-ano ka? Baton ka, diba? Yes, Majorette ka. Diba magsisecond year? kami ng Magsisecond palanggi. Diba magsisecond year ka na din? Siyempre, nakakaano man ninyo yung mga majorette sa Mariners? Gusto ko sanang mag-shift. Saan? Ng course. Anong gusto mong course ba? Shift lang ako ng nursing. Oo, meron sa Tancholing, kaso may... Kaya Saan? naman yung doon. Sa school na, pinapasukan ko. Meron. Naman nursing. Kaso, wala namang tuition. Kaso, binabayaran yung sa laboratory. Okay lang yun kasi lahat naman talaga nagbabayad sa laboratory. Oo nga. Nasa 15K, 20K kada sem. Wala man akong pang doon. Wala man akong pang bayad. Kasi kahit yung iba, pag may tuition, nagbabayad pa sa pag-laboratory, ganun yun. Pero grabe, ang mahal, no? Ako nga, pa lang. Nag-shift sana ako. Pero yun, kasi wala rin naman akong budget. Nag-EB English na. Doc?
Ano bang course mo? Pwede siyang mag-edu, pwede siyang mag-law, pwede siyang mag-public service. Basta, Oh, pwede naman. Magme-methods pa ako. Para siyang eduk nga, parang kasi madami. Kasi nga, wala man Ako, akong, wala man akong budget. Pinakayo ko talaga mag-take ng eduk. Gusto ko dati Ikaw anong tinake mo? HM ako ngayon. May malawak man yung niya, broad naman yung. Kalalabon ka mo eh. Pwede niya kung anong. Hindi mo graduate ka. Hello po. Kalalabon ka ba? Marami. Taga Santo Bicolano Domingo ka. ba kayo? Hello po kay Hello. tatay. Hello. Papa ko po. Papa po ng chinchin. Ala, kamukha. Magkamukha kayo eh. Opo. Grabe ang sisipag ng mga tao dito. Okay. Kapatid mo yun? Hindi na po. Asawa ko yun yun. Ah. Yung mama mo yung kanina dyan ng babae. Yung yun nga, yung pumunta nga doon sa pumunta sila doon sa may pagpa-blessing nila ka Ate Gwen. Oo nga, kasama ko yun si mama. Nauna lang Oo. sa akin. Pag nag-vlog na si Chinchin, nandyan kami na mag-vlog. Uli namin lahat ng tilapia sa Batolik. Sige, Pwede po! samahan mo si Ate Chinchin. Magdamag po tayo. Chinchin. Christian ka din po. Church dyan. Mm. I'm Christian. Christian ka din? Yes. Parehas tayo. Hello po, Kuya Bro. Christian ka po. Si Sir Bruce. Wow, grabe naman. Maganda po, as in, promise. Maganda po yung church na pupuntahan ko po. As in, nag-fellowship kami. Ayan, nagsa-Sunday service kami. Diba? Ang ganda. Sa amin- Nag-youth fellowship kami. Nung hindi pa ako nagising, gaganyan din kami. Gaganyan din kami nung nung pang-active ka pa sa church. Alam Ganyan. ko na. Sa ano minsan kasi pag busy, diba? Kuya Bruce, sa Albay po ako, Legazpi. Sir Kenneth, hello po. Nandito po kami sa Hello site. po, Kuya Kenneth. Hi, hello. Albert, hello po. Boy, hello. Hello po. Thank you po, Boy. Taga Santo Domingo, bagong San Roque, Bicolana. Opo. Lyra, opo. Parang taga Santo Domingo lang to. Yung majorette sa school, yung Mariners. Oo. Oo, kulay green. Red. Ay, red ba yun? Red. Oo, red. Taga, dun, saan, anong lugar? Legazpi. Red ba yun? Kasi may Red kanaman, may Mariners kanaman, merong Mariners May ano, di ba? Legazpi May ano City. sila, may tawag doon, may gila silang blue. Wala. Red talaga. Red Siguro na talaga ano sila. na, nakakompete na namin sa Hello po, sa napadaan na military supporter parade. po ako, Team Kalingap. Thank you po, Boy. Hello, Oo, Kuya malapit na. Dodong. Ayan, thank you so much po. Malapit na matapos Thank you to. rin po kay Kuya Jojo. 7 Ayan, may months. may sponsor. Ayan. Thank you so much po Kuya Jojo. 7 And I months hope daw bago na- nabuo. Gumaling na po yung wife mo. Sino? Yung asawa ng sponsor. Sino? Kuya Jojo, yung asawa niya. Jojo yung sponsor din ni Ate Rita? Oh, basta yung sponsor ng bahay. Siya kasi yung pagbabae sa akin. Oo nga, sponsor nga din ni Ate Rita. Ayan. Thank you so much po. Hello po, napadaan lang. Supporter po ako. Team Kalingap. Kalingap. Hello po. Kuya Shower out Boy. sa Boy, viewers Lingap. ng mga Kalingap. Gusto niyo ba na mag-vlog na ako? Oo nga, gumawa ka na Kasi ng sarili ang mong dami sa akin channel. nagsasabi na mag-vlog na daw ako. Oo, ganyan, gumawa ganyan. ka na. Pero, feeling ko busy pa kasi ako. Nawalan ka na pala dito ng tip. Alam mo, Hindi. oo, dapat dyan, pwede mo yan patanggalin, tapos yung tit mo dito mauusog. Kasi sa akin, yun din. Kasi di pa dito sa baba, wala akong ngipin. Ang sabi sa akin, wala ka na din nga, oh. Parehas tayo. Permanent tit kasi pinabon. Kasi matagal na pala yun. Tignan mo. Saka nagpapasta ako kasi, ikaw nagpapasta ka rin. Hindi ako nagpapasta. Ay, may pinapasta na ako yung dalawang lang. Meron din ako. Be, pares na yung wala dito, dalawa. Sa'yo, nandito sa akin sa sa gitna. Wala talaga akong, hindi ko totoo yung sa gitna. Ano ba? Patingin. Isa lang yung hindi ko totoo, ganyan.
Tapos kaya parang ano, ito hindi ko na ito talaga masusolusyonan. Ito, kaya pa kasi yung ano, wisdom tooth ko, tumutubo na, dalawa siya. Tapos kailangan, ayaw kong patanggalin. Kasi mahal yung magpapa-x-ray ka pa, Oh, hindi ko mahal yung yan. ginaano. Tapos, ay wala ka pa bang wisdom tooth? Ano? Wala pa sa akin kasi meron ako wisdom tooth. Tapos, kaya guys, dito parang namamaga siya or parang nag-ano, kasi nga yung wisdom tooth ko ganyan, medyo masakit pa. So, kailangan siyang ano ng brace, kaya ako nagpa-brace. Para lumabas yung wisdom tooth. Para hindi na daw tanggalin. Kaya naman ako nagka-praise para maayos din yung meeting ko. Kasi yung doon nga dito. Kasi nga, di ba, alam naman ng viewers natin na meron nga akong isang fake na ngipin. So, nahihirapan ako doon sa, yung may ano siya sa taas. Hindi ko alam kung anong tawag doon. Tapos yung denture ko, iba siya, parang may ano sa taas. So, nabubulol ako. Tapos yung words ko, hindi siya, parang ang pangit, pakinggan. Kaya mas better na to. Aubrey, Kasi sa brace, kung makapit, makita mo, yung brace lang yung kinakapitan mo. Pero kung wala yan ng brace, tanggal yan. Kasi pinaputol na yung nakakabit sa may taas. Siya hindi ko mag-ano naman. Kaya ano, ayan lang. Nakaabot sa... Ba't nakaabot dun? Oo, tumata. Pero kailan yun kasi yun. Ay, Sir Bruce, yung chinelas pong ginamit ko kay Ate Rica po kasi yung nabili ko manipis siya. Tapos grabe yung putik yung dinaanan namin. Kaya eto na yung mataas yung ginamit ko. Hello po sa 97 viewers. Ayahan, solid. Mataba. Ano kay malunggay girl? Anong ganun din? May ano din? May sukli ba yun? Sa Ate Rica po, nandun po kay tatay, nag-vlog po ata. Hala, scripted na ngipin yun because hindi pa. Kung pwedeng yung Grabe scripted yun. lang, wag yung Oo fake, nga. no? Sayang kung hindi talaga, natanggal lang yun dahil kumain ako ng boto ng manok. Oo, kaya yun natanggal. Kasi naman ako ni Kuya Noli talagang ginawan talaga yun para ni Kuya. Kasi nakakaya, pupasok ako sa school, wala talaga akong iipin. Tapos, wala lang, sinasabayan ko na lang yung mga klase ko. Parang, syempre, parang, anuan ka, garubaga. Pagtitripan, ganyan. Sinasabayan ko na lang, pinapakita ko pa sa kanila. Maray na hapon man po, Delphine. Hello po, Benedict TV. Shoutout sa ating 103 viewers. So, magtatagal kami dito, guys. 1 month, sabi ni Ate Angge. Oh, Kawawa naman si Ate Angge. 1 month? Oo, 1 month. Tapos, uuwi na kayo sa ano? Hindi na ako papasok. Charis! Grabe man. Ano nga? Tingnan mo yung pawis ko. Ako rin naman. Ano nga? Hindi man, 1 week siguro. Kaya, ikaw yung magdidesisyon kung kailan ka magpapablessing, di ba? Sabi ni Kuya Noli. Mas maganda nga. Nasira yung kuko mo. Ano ko yan, tutubo rin naman yan kagaya Oo, ng tutubo dati. naman. Alam mo kung bakit? Kasi palagi kami nagpa-practice yung sapatos ko Oo. na ano, Maano ba? Parang masikip. Tapos nagbo-boots pa kami pag nagpa-parade na. So, nasisira. Kasi dalawa yun, halata mo naman na ano talaga. Oo. Ako talaga, nagplano din ako kasi madaming mga instructor, madaming nag-motivate sa akin na Ba't di ka mag-majorette? ang daming nag-ano sa akin na bakit ka mag-majorette sa mag-majorette Mariners. ka na? Ang init, babe. Halos yung mga majorette doon. Kami nga ako nga rin. Pero, siyempre, inalagaan naman namin yung skin namin. Kasi sabi Pero ko, hindi kasi, parang walang no exception kasi doon. Parang Ay, sa amin, kahit meron. mainit, go lang. Parang, Ay, may sinabi nga sa akin, sino yung sabi mo? Sa Ate Rica ata, or basta or sa Ate Gwen, sabi niya yung majorette daw, mga majorette dito sa mga school, parang inaalagaan. Kumbaga, syempre yung hindi, pag mainit, syempre, hindi okay lang yun. Pag nagpa-parade, mainit talaga. kami Pero ka- sa mga practice, yun kami talaga. kasi, pag nagpa-practice kami, hindi kami inaalaw ng practice ko, tapos naka-short. No, that naka-ano ka, Oo, comfortable lahat na naman. leggings. Tapos, dapat mag-jacket, lalo na kapag magpa-parade, like practice na as in parade, dapat naka-jacket ka, tapos may Oo, lahat cap. naman. Dapat Kasi ganun kahit talaga. naman doon, Para hindi ka palaging mangitim. naka-leggings Dapat or ganun. ano. Pero, yung as in talaga na, hindi kayo Wala papajakete. kasi akong pitik. Puro kong pitik. Wait lang.
Pag, ano kasi, pag about sa pitik na yan, sa, ano na yan, ganyan din ako dati. Wala rin akong pitik. Pero alam mo, nag-practice, nagkaroon na lang din naman ako eh. Sabagay, sa una lang. Oo, Parang siya kasi, kailangan ng kasi kaya practice nga, makes palagi, perfect. oh yes, diba? Kaya nga palagi may practice. Kasi ako nga, hindi ko nahihiya alam ako. sa sarili ko na, kaya ko na pala na, ito na pala, diba? Ala, hello po, Ang ganda Henry. Kamusta ka naman? Nagkita na pala kayo ni Miss Chinchin. Opo, kasama ko ngayon. Bakit na-retract mo? Hello po, Zosimo Cruzet. Delphine, hello po. Watching from Riyadh, KSA. Cesar Ferrer, hello po. Hello Ah, po, di ba Kuya sponsor yan? Cesar. Ayan, hello po. Ayan, Hello po. we miss you po. Ayan, naway po sa next. Nakapunta ulit kami. Hi! Saan? Makabisita. Dun sa bahay niya. Ay, Punta kami, nakapunta na kayo Carla. doon? Yes. And thank you Kuya Cesar sa sa pag-tour sa amin sa Baguio. Ayan. Ala. Siya yung nag-sponsor sa amin, napunta doon. Opo, Sir Yes. Bruce. Thank Nag-aaral you so much po. And family, Kuya Cesar, Ate Marita. Yan. Thank you so much po. Thank you po sa I miss you po. palipad. Thank you po, Kuya Kuya Bruce, Julius. nag-aaral po ako sa Mariners, HM po. New curriculum ng HRM. Dati, hotel and restaurant, management. Ngayon, hospitality management na siya. Kumbaga, mas broad na yung niya. Kahit saan, pwede ka. Basta mga hospitality, ganyan, na resort, hotel, sa cabin crew. Pero kahit nga mag-cabin crew, pwede. Kahit hindi ka na magtapos ng tourism, kahit ka lang, HM lang, pwede ka mag-cabin crew. Thank you po, Kuya Bruce. Thank you po, Sir Julius de la Cruz. Thank you po, Kuya siya yung Bruce. kanina nag-send kay Kuya Nol yung sinerge ko. Thank you so much po. Jessie Arniete, hello po. Kamusta po, Kuya Kenneth? Pag uwi ko mag-enroll na ako. Hindi pa ako nakaka-enroll, so wala pa yung ID ko. Hello po, Henry. Ayan, Kuya Henry. Hello Sa po. Saudi o Saudi? From USA. Hello Kuya po, Nolly. Kuya Nolly. Alam, may Where are you po? Kuya Nolly. Saglit, guys. Kasi may pinapabili ako doon. Ayan, comment lang po kayo. Hello po sa 123 viewers. Ayan. Comment lang po kayo kung ano po yung gusto nyong sabihin sa amin, itanong sa amin, at sasagutin po namin ito ng maayos. Kuya Nolly, na-message ko na po sa'yo. Nag-message na po ako. Shoutout po, Jun. Watching from Cubao, QC. Di man. Di man po, tayo kaya lang po. Sir Bruce, opo, bala ko po mag-abroad kasi mas, alam mo kasi, pangarap ko din. Alam mo ba, hindi pa gusto ko Mag-abroad makapa-Manila, hindi pa ako nakakapa-Manila. Ang ko lang na napuntahan, pinakamalayo, Naga, yun lang. Ako, Pero, parang gusto Ako, ko mag-Manila, or kasi wala man akong kakilala dun saan ako mag-stay, pag kami nag-Manila na kami before. Ako, never pa ako. Hello, Bicolana Beauty is watching from UK. Hello po. Hello po, Torhek? Heck, UK Vlogs. Bernardo, hello Mag-vlog. po. Mag-vlog ka na rin True. para sa future mo tulad nila Bigla. Oh my God. Sa Ate Rica po, Sige po. nag-vlog po ata yun. Soon Kasama po, pag si nag-vlog tatay. po ako, ayan, hinihiling ko po ang iyong suporta. Full support. True. Lahat naman yan. Siyempre, habang kasi tumatagal, dumadami yung mga subscriber ng Team Pahuway. Kaya syempre, yan, mag-i-improve. Hello Ayan, po, shout out Daddy watching Ferds. from Novaliches. Novaliches. Quezon City. Hello, Kuya Nollies. Yes. Hello po. Ayan. Hello sa 131 viewers natin. Tanong po kayo kung ano yung pong gustong Pag tanong sa sa video amin. sa iPhone, ang pangit. Kasi parang siya, himaray. Ha? Pag video. Alam Pag mo di siya kung naka bakit? 0.5 na, mataman. Hindi kasi yun. Pero okay na yan. Shout out video silent viewers. Thank Hello you po, Bong. Barieta. May premiere Opo, siya. may premiere po ata.
January, punta ka sa... Hi! Saan ba ang Tarlac? Sige po, sa Tarlac. Anong lugar siya? Basta Tarlac. Malayo kasi siya eh. Kailang sakay kami nun. Quezon! Ay, hindi. Hindi, Tarlac nga. Tarlac City. Hindi. Wala kasi Ano akong ba? alam sa mga lugar. Ano eh, malayo kasi yung Tarlac. Nakailang sakay kami. As in. Punta kang... Narinig ko na yun dati. Punta pero kang hindi ko alam. Manila. Oh, pakapunta mong Manila. Isang sakay pa. Sige po, papuntang magpi-premiere po ako. Pupunta ka daw sa January. Punta ka doon. Tarlac. Mm. Good See you afternoon po, po, John Benedict. Kuya Miss Cesar. Bicolana. Pabati po si Naon and Mata family dito sa San Agustin, Iriga City. O malapit lang. Di ba malapit lang dito ang Iriga? Especially kay Ate Leslie si Naon. Hello po. Maraming salamat po sa panonood. Kunin kita punta US Bicolana. Paka-graduate ko po. Hello po, Go. Kuya Eddie. O kaya Ayan. pag bakasyon, Sir Bruce, pag bakasyon pwede. Or kasi matagal pa ako mag-graduate, kaya bakasyon na lang. Eddie, hello po. Tapos bahay mo. Oo, Watching from Canada. malapit na matapos yung bahay ni Ate Chinchin. Visayas part. Visayas part pa. North Luzon. Hindi pa siya Visayas. Tarlac, North Kasi Luzon, lugar ng Ilocano, Ilocano. ganyan. Hello po. Kabicolana vlog, ang Tarlac papunta ng Norte o North Luzon daw. Ay, hindi pa siya Visayas, Layo. ganyan. Hello po. Thank you Zimo po. Cruzette. Thank you po. Single ba yan? Cruzette. Single ka na, be? Single to, guys. Single, double. Yo. Hello po, Isagani. Lochen, Sansilica at Kaangge. Ay, si Ate Anggi po nagpapahinga. Si Ate Rika naman po, nag-premiere daw. Panoorin niyo po yung malayo kayo sa Manila. Opo, malayo kami sa malayo Manila. pa kami. Ano pa kami? Dito pa kami sa Bicol. Wait lang. Bicol region. Kami, South. Di ba South tayo? South tayo, South. Nasa taas kasi kami. Southern Luzon. Southern. Ha? Southern Luzon. Ano daw? Kay Papa? May gusto si Papa mo, Parang gusto ko na rin magpa-Bicol. Ano to? CR. Ay. CR pa yan? Kay Kuya Nori. Okay. Oh, sige po. Alam niyo po, mas maganda po yung yung view po. Hindi naman sa kasi for me, mas appreciated ko yung view ng Bicol. Kasi alam mo yung maramdam talaga yung fresh Hindi. air, Tapos, yung nature. Talaga. Hindi, lahat naman. Kahit saan Oo, naman. pero- Parehas lang yan. Pero guys, ito talaga ang pinaka mas exciting dyan. Kasi nandito sa Bicol, ang mga magagandang mga babae. Ay, talaga naman. Yun. Nandito talaga sa naman. Bicol. Di ba, Tay? Yun, sa Bicol, ang mga magayon. Mga magayunon, mga Bicolano. Kaya kadaklan, nagdidirig di sa Bicol, tamahanap ki Agumon. Aditilo. Buti na Hello po, kababa Renz. na kayo ng bundok. Hindi na Oo. sinama si Yun nga po, kaso si Balete po. Hindi ko Hello na po, si Darren. Balete. Ayan. Hindi ko alam, baka busy din. Pagkat pwede ka ba sa dito? Hi, Derans. Yes po kayo, Bruce. Opo, tama po, Sir Bruce. Madami pong magaganda. Shout out to my email. Hello po, Bert. Hello, Kuya. Ha? Sige na po. Sige, Kuya Kenneth, maghanap ka po dito. Yung magayon po, maganda. Pretty. Gorgeous. Ano pa ba? Beautiful, oh. Bukod sa Bulkan Mayon, madami talaga sa Bicol ang magayon. True. Yes. Malapit daw siya dito si Kabicolano Vlog. Malapit kami dyan San sa Ramon. Batu. Nabwa. Oh, hello po, Kabicolano Vlog. Ayan, I hope na mamit po kita. If ever man, ayan. Kasi nabuwa lang, Batu. Oo, Batu. Diba? Malapit Nabuwa lang. Kamsur. So, Pero, Sir, Kuya Bruce, nalito kasi ako pag hindi ko masyado na Sir.
minsan pag comfortable na ako, kuya, ganyan. Kuya Bruce, ayan, sige po, pwede po kayo dito bumisita sa amin. I think I'm in love. Basta Maganda talaga. I think. cute. Kasi yung, si Ate Chinchin. Ate Ana, ate na naman kita. Hindi ka mukha mo na si Hoy, madami talaga nagsasabi ka mukha ko doon si Kamang yan. Parehas kasi kami, Iyo, yung oo. pisngi. Oo nga, no? Tapos pag nag-short hair ka, ma. Ay, so, Hello Grabe po, na yan. Tapos yung sabi niya palagi, hello po, mga kamangyan. Ayan, hindi po kami sa bisa. salamat. Di ba nagagano yan? Salamat. Parang gusto ko tumira sa Samahan Bicol niyo at pa maghanap kami. ng jeep. Sir Dodong, madami pong magaganda dito sa Bicol. Sa Albay, lalo sa Albay, sa Hello po, Chan Benedict Mata. ang ganda ng mga angels ni Kenol. Thank you po. Mamaya bibisita ko. Sabi ni sure. Junjun Mata. Mamaya bibisita ako. Sige po. January, sige po. kasama ko ang dalawa kong See you kids. po, Kuya Cesar. Ayan, see you po. Ayan, can't wait to see your family po. Na ma-meet rin namin. May Ayan. TikTok yan, si Chin Chin meron. Mag-aral TikTok kayo ba mabuti. yung naka-subscribe? Yes po, I have a TikTok po. TikTok account. Hello po, Cesar Nag-aaral Estacio. kayong mabuti. Meron kayong marating para sa mga magulang at pamilya. Yes po. Ano ba, Po po yung manifesting. magdalive ba si Ate Angge? Kasi may kalintura. Ikaw malive ka, kuya? Si Kuya Nob. Si Kuya Noli ba nandiyan na? Wala pa. Shout out po, Renz from Manila. From Manila. Ako talaga, ang parang, alam mo yung cravings. Kasi tayo doon, mga cravings na tayo, ganyan. Pag nagmamatured ka na, nagki-cravings ka na ng parang success, ganyan. Ang cravings ko, parang, so parang makarating ako ng Manila, ng mag-isa. Alam mo yung solo. Broken! Oo, hindi may ano kasi tayo, may kanya-kanyang mga Oo, gusto may sa kanya-kanya buhay. tayong trip, ganyan. Diba? So, parang mag-isa lang, ganun. Parang independent woman. Ganun man. Hindi, pag kuya, mga ganyan, mga trip-trip, dapat madami kayo. Kasi, para Pero enjoy. alam mo kung anong gusto kong puntahan? Ano? May alis tayo. Ano? Island sa Andaluria. Di ba kasama ang pagbili? Ala, Burias! Oo nga, kasi nga, yung may mga kaklase din ako doon. Hindi pa ako nakapunta dun eh. May mga kaklase ako doon na parang ini-invite nila Arias ako. Island. Hindi Oo. po talaga ako. Alam mo to. Ba't pa lang dahil? Oo nga, may nag-ayaya man sa akin mga kaklase kong babae yung mga friend ko, taga Burias din. So pag pumunta ako doon, sabi ko, pupuntahan ko din doon si Ate Angge. Kaso, paano kung wala doon si Ate Angge? Buti dyan. Walang ulan. Ay, Yes. mamaya lang po yung ulan. Mamaya po, mga hapon-hapon po yung ulan. Kay Gwen at BG lang ako nakafollow sa TikTok. Ano, lapag TikTok. Yes po, may similarity po si Bicolana. Grabe man. Kuya, kamang yan kamang yan. Hawig. Diba? Hawig diba siya? Yung pisngi Ikakasal na kasi. yun eh. Oo. Sabi niya, Kayo sa Mindoro, pinsan Yo ng mga asawa ko. kamangyan! Ikaw. Salamat! Dapat pag narog ko na itong salamat. Wag nang mangyan. Mayan na lang. So, ayan. Buti dyan walang ulan. Kagabi po, grabe yung lakas ng ulan. Umulan ba dito kagabi? Grabe no, lakas ng ulan. Pag may araw. May araw, ganito. Sobrang init naman. Tapos pag gabi naman, grabe yung lakas ng ulan. Blazing yan. Palagi ako iuwi dyan. Mangga sa Hello, Nabua. Tora. Shout out sa family Orante. Shower out po. Sa San Ramon, Nabua. Agree talaga ako dyan. Magagaya ng mga Bicolana. True! Rikawan Bicolana at Chinchin kayo ang Trimaya sa Bukas mo na ng tubig. Hoy! Ano daw? Bukas mo na Maria. ng tubig. May sabon. Nag-jeep lang po kami, Oo, Kuya tubig. Kenneth. May sabon. Kamang yan, ikaw ba yan? Ako ata to. Katabing bayan pang Kamsur at Cam Norte. Oo. Yes Pero po. malayo, no? Malayo. Yes, Nakatabi lang yan. Kasi Kamanis Norte Oo, ako eh. pero ikaw? Diet ako, diet. Naitay, nakita ko na po yung mamalit ko. Ano daw?
Hindi ka pa nakapunta sa Manila, Bicolana. Hindi pa po, Kuya Bruce. Hello, Bicolana girl. Musta? Maganda ka nga kasi malakas ang appeal mo. Kaya umahanga ako sa... Thank you po, Internet ka daw Fred. din ka bro sa ano, From Malaysia. Laguna. Thank you Ay, po, Kuya Fred. Yan. ano daw? Maghapon kang ikot doon, di mo maiikot natin yun. Ang Ulupi ginaw siya. kagabi. Opo. Napakalaki nun. Si ate, ay, ate na naman si Chinchin po. Wala pa po siyang channel. Pero baka soon. Abangan nyo na lang po. Busy pa sa Kailan mag-awas pa din, punta mo sa Manila, Bicolana? Hindi po kasi magpapasok ka na. Siguro pag ano, hindi ko alam. Hindi ko pa alam kung paano. Basta, yun lang yung gusto ko. Parang gusto ko ma-experience. Pero hindi ko pa alam kung Wow, naging kailan. bini na tayo. Bini daw ng Oo. timpang. Bini ng Timpaway. Sino ba kami Bini sa Chin- bini? Sige nga po. Sino yung kamukha namin sa bini? Wala man, Bel. Alayo. Ako daw, hindi ako yung taong nag-idolize ng Same. ano, kahit nga, mga Korean, nanonood ako, pero yung idolize na As in, parang na yung idol na buhay idol mo, talaga, oo. no. Tapos parang Oo. mag-ano ka sa kanila, hindi ako ganun. Same. Bini ng timpang. Bini siya nag-aanggi. Wow, wag lang muna mag-BF mag-BF Bicolana. po. Yes Focus po, lang sa true. pag-aaral. At broken kali ako. Lalaki. Araw mo kuya, nagtigda ko, naginginig talaga ang lawas ko. Kuya Gatcho, mag-agong ka na dyan, oh. Kuya No Gatcho. pa. Nakulon kay magindi minahanap. Ano ka kuya, mag-travel ka, mag-anap ka ki agumon mo. Sumahagip baga kuya ka camera mo. Ayun na ito. Darating din. Ang galing yung mag-grocery. Youngstown, paborito niyong ulam. Opo, gusto ko nun, yung maanghang. Kasi parang, naboboring ako kumain kapag hindi maanghang. Or pag hindi siya baga. Parang walang Ako, sipa. hindi ko idol si Ilyas na kinakamayan. Ah. Sila na kamukha po mo ni si Dilo. Bella Padilla. Ay, ang dami nating kamukha. Rian Ramos ako dati nung payat pa, tsaka Ann Curtis. Ngayon, Ngayon, tumaba na. kamangyan. ngayon tumaba yung pisngi, kamangyan May itsura naman kayo, Kuya Gacho. Bakit ayaw pa mag-asawa? Siyempre kasi may mga ganyan talagang tao. Siyempre, love na love niya yung late wife niya. Saka, Mahirap saka may process yan. Hindi Oo, naman yan hindi yan agad-agad. basta-basta. Pwede may nakakausap. May nakakausap na ba? Ang tanong ng bayan, meron na ba? Marami. Maraming nakakausap. Marami pala. Iba na yung may pinagsamahan. Oo nga, video para ka na si ang kamangyan. Okay lang. Maganda naman si kamangyan. Huy. Pares kami ng pisngi. Mga pinagdaanan mo. Tsaka may anak si mahirap yan. Parang mahirap i-replace yung nakasanayan mo. Yung love mo, ganyan. Chef din yan, kamangyan, same kayo. Oo, sa iba. Yung mga yung mga womanizer talaga. Pag womanizer ka talaga, madali lang sa'yo makahanap ng iba. Ganyan. Binata ko, nagpakasawa ka. Ala, Kuya Bruce, maghanap ka din po ng jowa. Pasyal ka dito sa sa Bicol. Marami dito magayon. Mga magayon o ng mga babae. Kuya Gacho, si Ivana Alawida, available. Uy, yung issue ni Ivana, no? Ha? Yung issue ni Ivana, totoo ba na yun? Totoo? Ano? Yung Ivana. Issue ni Ivana. Yung mga kulang ito sa balas sila. Yung naka-gray ba, single ba yan? Oo, naka-gray. Wala mang naka-gray. Naka-gray ka. Hindi man to gray. Yes po, single po. Single kami. Pati si Chin Chin, single yan. Anong insenso? Kuya, anong insenso? Bakit? Sabi yan, para kang insenso.
Regine Diaz, hello po. Yo, sana ganyan din Rika ka-energy sa'yo para marami matuwa. May energy naman si Ate Rika. Yung anak ni Kuya Puloy, bagay kay Kuya Gatcho. Wala pa yun. Wala pa yung part 2 nila. Hawig pa sila. Halo, naniniwala kayo. Sabi daw, pagkamukha mo daw yung partner mo or yung tao, parang kayo daw yung magkakatuluyan. Ganun. ba yun? Hindi. Oo, ay, hindi. Pag matagal na kayo, siguro pag matagal na kayo sa relasyon, ganyan. Nagiging magkamukha na kayo. May ganyan, oo. Thank you po, adventuristang. Inter Vlogs. Parang tagabi ko lang mapapangasa ko. Uy, grabe ha. Hello po. Opo, Darren. nandito po si Ate Rika. Si Chinchin kamukha ni Mia Prats. Yung mga 80s teen star. Sino yun? Hindi man natin yun kilala kasi Hindi yung ko 80s alam pa eh. yun, Ano be. na po kami, Gen Z. Pero madami sa internet na picture. Hindi ako muna magjojowa. Hindi ko si... Oy! Uy, maganda si Kamang yan na talaga lakas ng appeal ni Kamang yan. Oo, true. Maganda yun si Kamang yan. Palaging ako nanonood ng nakakatuwa kasi na ano ako sa pagsalita niya. Yung parang kahit alam mo yung feeling na hindi ka mapapaalis sa video. Pag nag-scroll ka, parang matatapos mo talaga yung video niya. Kuha kong tubig. Bilang. Hello po. Ayan, comment lang po kayo sa 155 viewers. Ayan. Comment lang po. Damain ka. Aling ako to. I'm back. So, yan. Hello sa mga sponsor. Shower out. Yung incenso, yun yung ginagamit ng Chinese na sinisindihan nila. Ah, parang stick na kulay red kapag nagdadasal sila. okay. Bakit para akong incense? Hindi naman kami stick. Stick to May one. pang-rides na baga ako doon, oh. May pang rides. Asan? Rides na papunta sa inyo. Oh, Marina kuya. Ano ba nakita? May pang-rides na Hello po! May kami nakadiretso duman. Ay. Sa imo? Yung duman sa Ate Rika sa imo? Okay? Ate Rika? Ayun, John. O kaya, hindi kami nakadiretso duman. Yes, tate. Natalive ka pa? Opo. Sabi ko, mamaya na ako pupunta doon. Thank you po, Julius de la Cruz sa palipad. Buo kayo ng vlog. Buo kayo ng Regine vlog Diaz, kay hello Jim. po. Buo kayo ng vlog doon kay Jamila. Asopre magkakamag-anak. Insenso kamangyan. Asopre. Pero ito, Ano ba? Baka apelyado yung insenso. parang ano isa, parang ayaw mag-vlog eh. Tulog lang, Hello tulog po, puyat. Daran. Ay, Bicolana. dahil sa biyahe. Punta ako dyan sa inyo. Hanapin kita kasi ligawan kita kasi... Ano. Parang di sanay sa biyahe Hala, sa... grabe naman po yan, Sir Fred. Sa pagsalita mo, BGC ka, mangyan ka talaga dahil sa breeze. Dahil sa ganun po ba? Ba't na-retract na naman yung message mo sa Kuya Bruce? Oy, kamukha ni Bicolana si Inday. Ang daming kamukha, Kuya. Baka ubusin na nila lahat ng ano. Ganun talaga pagka tinatawag na magayon. Hello po. Diyan ako hanap jowa. Iba mga beauty. Ako? Hindi man po. Parang ng Uy, laban. hindi ako maputi. Hindi. Ano lang yan. Hindi po yan si Bicolana, si Kamangyan po talaga yan. True. Ginuguyo lang kayo. Sinsa na huwag ka maging malamig sa Timpaway. At sa lalo, ano ba? Ba't malamig ka daw? Yellow, cold. Ang init. Sana lumos ka ulit sa vlog ng ibang team kasi yun talaga issue sa'yo. Promise lagi ka nakit sa vlog ni Jason at alamid lang. Alo. Kuya Bruce, thank you. Nag-miss call ako now. Kanino? Kanino ka nag-miss Sino call? yung comment na yun? Si Si Kesia. Kezia. Ann Cueva. Hello po sa'yo. Ayan. Nag-miss call daw siya sa'yo. Sino? Be, si Derans. Hindi ko lang girls akong fine. Thank you po, Coffee Lovel. Lovel! Uy, hindi naman ako maputi. Hindi naman ako malamig. Punta ko dyan mamaya, nag-export lang ako. Hindi, saka syempre. Uy guys, mag-edit sana ako pero mamaya. Kapag Nakabili na daw si available, Kuya. diba? Sila po yung lumalapit po sa akin. Kaya, yun.
Saka ano po, Biji, dala ka dyan kila Jamila ng Kaya mga para mabilis. minsan po Buhusan, akong makakabalik siguro, tumutulong linis sa dito. likod Tumutulong po ako kapag available po ako. Ayan, kapag dito Wali. naman po ako, Pagkabuhos, wali. ayan. Yun, Wala thank ka you kila nagkapunta. Kuya Jason, kila Kuya Alamid. Kasi Kasi pagka lumalapit yung po puras lang, sila wala sa matanggal. akin. Ayan, kinakamusta ko. Di ba tanggal Tapos pa pag sa nililis matang ako, puras? binablog ako. Pero okay, hindi naman po ako ano sa tingpangway. Kaya yun. O yan na, napakinggan nyo na yung side ni Chin Chin. Yun. Pero okay lang. Kasi wala man akong nagawang mali. Madami din ditong mangga. Mm-mm. Oh, madami din. Oo, madaming mangga. Paano padala sa bahay mo? Paano padala sa bahay mo, Bicolana? Paano papunta? Ano po yun, Sir Kuya Bruce? Shoutout kay Ante Olieta, tagasahan Araninio. Shoutout sa kanya. Paano magpadala? Paano magpadala? Paano magpadala? Kasi Ano ba, paano padala sa bahay mo, Bicolana? Paano ba? May balik-bayan box. Hindi, yung ano siguro, para sa ano, sa bahay. Sa ginagawang bahay. Sa ginagawang bahay or yung location ng bahay namin. Malay mo, magkapadala si Kuya Bruce ng balik-bayan box. Ala, siguro. Kuya Bruce, ganun ba yon? Bira na nga magpakita ni Chin sa mga vlog ng team. Busy sa school. Oo, kasi guys, kakabakasyon lang nila. Ako kasi, Yes. Wala nga kaming bakasyon kasi nagpo-practice pa rin sorry, ako. Tagalog ko limited. okay lang sige yan. lang po, Kuya Bruce. Totoo Kasi totoo yun naman dalawa. talaga yun na hindi ako kasi nga yun, marami rin naman ibang binablog si Kuya Noli, hindi lang naman ako. Saka patapos na rin naman yung bahay ko. Saka busy rin naman ako, minsan pumupunta ako dito para tumulong, ganyan. Ayan, kaya yun. Yun na yun. Yun na yun. Yun. Para sa akin Shower hindi out naman kay siya, EJ para sa akin hindi Padilla. naman siya big deal. Diba? Big deal yun sa din nakakaintindi. Sa Sa ibang- sa big deal daw sa hindi nakakaintindi, sabi ni Kuya Gatcho. Basta yun. Kaya madami naman kasi tayong mga obligasyon sa buhay. Si Madami Kuya Noli, madami din kinabibisihan. kinabibisihan, madami ding binablog na ganyan-ganyan. Kaya yun. Kaya yun na, thank you kay Kuya Jason and kay Kuya Alamin. Panyo, tabi, panyo. Oh. Hindi naman ako Pare-pareho umiiyak. ng tao. I'm just explaining and I'm not Go lang. I'm not Walang guilty. problema yan. Diba? Naintindihan ka namin, Chin, kasi the more na hindi ka nila nakita sa vlog, sa ibang vlog, the more sila nagtataka. Oo, may mga ganyan kasi talaga. Kasi talaga pagka hindi naman yan tulad sa mga high school. Lahat naman gisa na nag-aaral. Uy, ang high school, grabe din yung pressure, lalo na pag senior high. Kasi may, Pero may thesis na dyan, babe. May research na dyan. Mas pressure yung college life. Oo, yung college. Natural. College na po Sabi, kasi kami. sabi daw baga kasi, ngayon lang yan, habang nag-aaral ka pa. Pag hindi ka na nag-aaral, mamimiss mo yan. Yung parang meron ka memories na mamimiss mo, ganyan na. Hirap-hirap ka sa college mo noon, ganyan. Pero maganda na din Hello yan. po, Darren. Ayan. DJ Jeff, hello po. Hingi ka kay Dugong, may mangga yun. Sige. Madami din nga doon kila Ate Ricang mangga. Sabi ko sana, kung hindi ako magko-commute pa uwi, magdadala ako ng 5 sakong mangga, ibebenta ko doon sa amin. Kung hindi ako magko-commute. Grabe kasi yung mangga dito, guys. As in. Sa amin, wala. Wala nang mga bunga yung mga puno doon. Kaya sabi ko, magdadala sana ako ng 5 sako, tapos ibibenta ko doon. Sa bahay. Sino si Jaime? O, ano ba? Jaime? Si Jame. Jame? Jame. Ay, hindi pa po. Ay, kita Bicolano. Tanong ko sa'yo, pwede ba kita... Ano daw? Ligawan. Hindi po ako nagpapaligaw. Kasi focus tayo sa goal. Ang cravings ko po kasi is success. Yun lang po. Tapos na rin ba yung bahay mo, Bicolana? Hindi pa po. Actually, yun lang, yung pinaislab ko lang yung sala tsaka yung kusina. Pero hindi pa natin alam. Depende kasi wala pa tayong sponsor. Naghahanap pa. Uy! Mamimiss na namin banding nila Chin Chin at Jamila at nila Ate Bidang. Sino si Jamila? Di ko pa tayo namimit. Di ba?
Oo, mamaya punta natin. Dalhin mo na lang puno ng mangga. Paano ko, saan ko yan isasakay? Sa jeep? Ano daw? Ano daw? Banding nila, chin-chin. Yung banding nyo daw. Mamimiss na namin banding nila. Yun. Yung banding. Sige po, kurot ka na po dyan. Kahit saan ka dyan kumurot. Nabasa mo message ko. O, kanina nabasa si... Sino po? Sino po? Garance. Kanino ka po nag-message po? Kay Bicolana po or sa akin po? Wala man sa akin na message. Paano magmahal ang Bicolana? Doll. Sweet! Char! Hoy, maalaga daw ang mga Oy! Hindi, charot lang. Tama, BG. Sa goal ka muna Opo. Malami si Chinchinibis. Ha? Anong malami? Anong malami? Ewan ko. Anong malamig? Hindi ko alam. Anong malamig? Malami. Ano po yung malami? Malami. Sabihin niyo po. Oh, ang alam ko yung lami. Kasi yung parang malami sa amin, si Chin-Chin. Anong Hindi malami? say masaya. Ha? Hello po ba from Iloilo City? Hello po, Jonel Dollar. Masarap sa Tagalog. Hoy! Masarap. Oh, masarap daw, B. Hala. Uragon talaga. Ay, uragon talagang mga Bicolana. Kulang ang letter. Ano ba yon? Mahaba naman. Mahaba buhok mo, no? Pinaputulan ko na nga yan. Tsaka ang buhok mo walang damage ba? Meron nga. Oh, ayan oh. Hindi, magpapatrim ka lang. Ako kasi Trim-trim dapat, lang sa para akin. healthy yung hair mo, trim-trim lang sa dulo. Trim-trim ko. Hindi dapat nagkaroon, ano daw? Pwede ikaw na lang mag-alaga sa akin doon. O, sino? Si Chinchin? Sige, go! Chinchin, alam mo, ikaw ang shining star. Diyan kaya binabantay. Wow! Binabantayan daw nila yung galaw mo, be. Kaya Ay, thank you nagtatampo so sila. much. Ayan, thank you so much po sa concern ko kapag wala po ako. Ayan, thank you so much po. Hindi dapat nagkakaroon ng ganyan lalaking bahay sila. Chinchin, mga tamad. Ano daw? Bakit po? Hindi wala pa akong alam. Ano pa sinasabi? Chin, level up mo na yung mga Kalingap Angel sa pabahay. Congrats. Oo, Ayan, thank you so much po. talaga nagsasucess na guys yung team Pahuway kasi lumalaki na yung mga pabahay nila. At tiniwala ka din ba sa age doesn't matter? Yes po. Ako talaga, ano kasi ako, parang mas na-attract talaga ako sa mas ahead sa akin. Hindi yung sa kaedad ko. Alam mo kasi, mas maganda kasi na maghanap ka ng partner na mas mature sa'yo. Kasi lalo na kung babae. Hindi, kasi hindi lahat ng Ako. mature, ay, ng, parang maedad ganyan, mature, hindi lahat. So, basta yung sa akin lang, kung pag kaya niyang, parang yung ma-provide ba, hindi lang sa basta provide, ganyan, basta may mga kasi tayo, kung may mga gusto tayo na hindi natin ma-explain, minsan nakikita na lang natin yan. Basta hindi ako sa, mga kaedad ko. Mas na-attract talaga ako sa May mga, kanya-kanya kasi tayong mga mga ahead sa perspective akin. sa buhay. Diba? Mahilig mga Bicolana girls sa flower. Yes po. Ako, ewan ko sa inyo, yung mga may experience na dyan sa hindi ko Okay alam. na, nagbigay na ng side si Chinchin. So, ayun. Thank you so much Tama, po sa wag lahat po ng kayo. Kinaibigaw yung mamayang mga 4 ng hapon. Kinaibigaw yung mamayang mga 4 ng hapon. Grabe, may may oras. Nakaschedule, be. Mamaya daw na 4. Baka may pa siya. Baka True may, yan. Baka may appointment pa siya mamayang Oo. Ay, hindi, Mamayang 3. sa iba pa. Sa iba pa kasi. Oo. Hi, good afternoon po, Archie. Adobo na Angge at yung kasama nyo. Si Chin Chin po ang kasama namin, ang sama ko. Hello po. Padala ko sa 1,000 1,000 flowers. Sige po, Kuya Bruce. Wow. Ma-appreciate po namin yan. Kasi wala pong nagbibigay sa amin. Ang gusto ko, ako kasi, parang, alam mo yung trip ko, syempre nag-iiba na tayo ng trip.
Before, parang gusto ko din ng mga ganyan na makatanggap ka ng flower, yung fresh, ganyan. Pero sa ngayon, hindi na. Mas gusto ko yung nakikip mo siya. Alam mo yung crochet, yung Yes, gansilyo. yes. Yun na yung gusto ko, B. Kasi gusto ko parang, kasi before, may mga friend akong ginagawan ako ng crochet na flower, tapos iniipon ko siya, parang pang display na din. Parang, ano tawag yun? Collection. Collection oo. ng crochet. Pero crochet. iba naman kasi gusto yung mga fresh. Tapos kapag Oo. kapag Mawawala masisira din, masisira Hindi, din naman. may nilalagay din nila, ano ba yung photo frame? Dun sa Oo, gilid oo. nilalagay Mm, nila. oo. Diba yung mga ano, para may collection pa rin sila, diba? Pwede ba alam ko na katulad ko ng mga viewers na nagtatampo kay Chin, pwede ba itigil na binigay na ni Chin ang side niya? True, no? Tami nagbabash sa'yo mo ba? Ay, okay lang. Pabayaan lang ito, okay lang yan. Sa Shout out po kay Bulukod. Sa nagbabash naman sa akin, okay lang. Hindi naman ako galit sa kanila kasi alam ko naman niya. Wala man akong ginagawang mali. Kaya, gilang. Tsaka hindi mo alam kung saan nanggagaling yung galit nila. Ganun yun, di Oo ba? nga. Saka, hindi naman nila alam yung true, story ng buhay ko. Ayan. Diba? Kaya, Nandito na si Kuya Nolly. So, ayan po sa Tirika po, nag-vlog po ata. O, alam ko yan, Bicol, na umiiyak ka na dati. May kapalit na ba? Wala pa yun. Oo, kasi, talaga, sinabi ko talaga yun sa viewers kasi nga yung may, naalala ko. na. Violetan, Kuya. Hindi. Sige na, pwede yan, Kuya. ipakita mo sa live. Vlog ko kaya. Bro, si Kuya. Tapos yan kasi, wala pa. Kasi, saka na. Kasi nga, iba yung cravings ko. Pag ikaw talaga yung inaasahan sa family mo or talaga, mag-iiba talaga yung goals mo. Iba yung priority mo. Opo, dati umiyak ako sa basher. Ay, hindi ko alam kung ba't kasi nila ako Hindi sa jeep? Di ka umiyak sa jeep o sa tricycle? Sa bus talaga? Sa bus. Opo, kayo sa bus. Ay, umiyak ka dati, di ba? Saan? Napanood ko yun, umiyak ka dati. Saan? Sa live. Bakit? Basta umiyak ka. Matagal na yun eh. Umiyak ka noon, no. Dakto na pa comment ako noon. Alam, si Kuya. Ako baga. Ingit lang yan, oo. Ingit lang daw yun, chin-chin sa yung mga basher mo. Alam yung tatawa na lang. Paglagay ka long ad sa dulo, papanoorin ko. Pinapanood ko even an hour long. Ganun po ba? Thank you po, Cornick. Chin-chin, height mo? Ano daw height mo? 5'6" or 5'7" po. 7? Ako 5'6" or lang, 5'7". 5'4 ata ako. 5'4. Hayaan lang lang. mga ganyan. Opo, Thank biyahe you na ako po. pupunta. Ingat po. Biyahe na ako pupunta dyan para manligaw. Before 4 ng hapon, dyan ako ganda. Sino yan? Darrens! Taga saan yan? Hindi ko alam, taga dito lang ata. Sabi niya, liligawan niya daw si Chin Chin. Mamayang Bawal ang 4. bisita rito na walang message sa akin. Kala kayo kay Kuya Noli. Bawal ang bisita Bawal na daw. walang sa akin. Opo, true Taga saan? po. Taga saan? Thank you po, Taga Sir saan pa Isaac. Hindi ko man kilala to, si Derans. Bago tong nag-comment ngayon, hindi ko pa siya na-encounter before. Malaki pala. Ano daw? Thank you po, Sir Isaac. Follower ko to. Opo, idol, ayun, malaki pala ang pag-asa ko kasi may edad na ako. Ano dahil? Hindi ko sinabing matanda. Ang sabi ko, ahead lang. Mga 10 years, ganyan. 10 years gap, or ano. Pero hindi ko sinabing. Pero ewan natin. Kanina pa to si Fred. Sa BF niya ata, yun umiyak si BF. Opo, yung namatay po yun. Yung first BF ko na namatay. So, kanina lang. Okay naman po, naka-move on na ngayon. Thank you po, Archie. I love you too. Sabi niya, nagsiwal kita. Nagsalya ka sa Santa Cruz na nag-ayos ka lang. Ha? Nagsala ako sa Santa Cruz pero hindi ata yun na vlog. May video ko kasi hindi ko yun na-edit. Thank you po, Kuya Bruce. Flowers daw. Crochet daw, Kuya, ha? Okay lang dyan, marami nagmamahal sa'yo. Thank you so much. Umiyak ka nga dati, Idol Virgin, time na medyo hindi maganda ang nangyari. Ano yun? Umiyak ka noon. Sa ano, Kuya?
So, sa BF ko na Oo, nagadal. parang sa vape mo yata. Araw mo, Ay, kuya. sa GF mo. Kuya, araw gani. Ikwento ko sa imo. That time baga, so may nagpadara sa kuya si, so taga US. Si, hello, Tito Danny. Kasi wala na kaming, contact or, Tissue. Be! Pati iyak ka ulit. Nabuburol siya nun. Tapos biglang dumating yung malaking kahon. Yung in-unbox ko ba kuya, yung may laman na laptop, yung GoPro, tsaka yung mga yan, basta mga gadget, ganyan. Ang dami niyang pinadala. Nung time na yun na kailangan, parang ko, so nag-iibi ako sa dalan. Tapos bagong hibi ako, katubag ako nag-vlog. Tapos, tigo po ko sugay ko bagang buot ko. Ta, syempre, alam Tagalog ka. guys, that time Dalawagan talaga, pero okay na Dalawagan, para magaling na. pass na yun. Grabe init ay. Diamond. Diamond daw sa'yo. Alin? Diamond daw bibigay sa'yo ni Kuya Bruce. Na? Anong diamond po? Sa akin, flower. Sa'yo daw, diamond. Diamond ring. Ayun ba yung shine bright like a diamond? Di ba may babe na si Chin, yung naghatid sa kanya nung pumunta siya sa Starlock? Hindi ko po alam. Malay ko sa kanila, wala akong alam dyan. Pa-jacket ulit idol, kasi bago na... sige po. Simula nung na-vlog ka ni Kuya Nolly, BG Sinubay. Thank you po, Ray Bell. From Tacloban. True, pass na talaga. Galing US. Galing US daw na diamond. Ano pong diamond? Engagement ring na daw. Ay, promise ring pa lang daw. Promise ring. Siya mauna sa promise ring. Amo. Kasi sa promise ring, maliit pa lang na diamond. Pag talaga. engagement, lumalaki. Pag, saka na talaga, pag wedding ring na, talaga yung malaking diamond na yon. Hindi, proposal. Proposal ring. Hello po, Benjamin. Opo, uminom po kasi ng gamot si Ate Angge, kaya po. True, diamonds. Mahal yun. Mas better ang diamonds kesa sa gold. Shine bright like a diamond. Kaangge asan? Ito po. Ayun po, hanay. Ayan na. Okay ka na? Ayan, ito na po. Ito na po. Ang Ang babalag ko ito mag-iibot-ibot. So parang dapat na ininom mo medicine 500. Ayun. Sige, pwede naman yun. So, ayan guys. Ano po, si Kaangge. The One. Sino ang The One? James Bond. Kanina. Sino yun? Yun yung nag-sponsor sa atin. Si Kuya Bruce. Siya yung nag-sponsor Kuya sa Bruce, atin. thank you so much po dun sa sponsor. Actually po, hindi pa po alam ni Rika. Mamaya po, i-vlog na lang po namin. Nasabi na natin, kagabi. Pero hindi niya pa talaga totally alam na na ito, meron talagang budget na. Sinabi mo ba, yung kagabi salo mo pa, para lang sa atin dalawa. Pero hindi pa siya nag-expect na Sige po. Alam, malapit na daw siya sa side, kuya, yung derans. Alat mapalit lang. Loko-loko yan. Wala Loko-loko yung dirats na yan. Hindi ko alam. Hindi man, para nag-ibig lang. Nandyan po sa, So guys, wait lang po. Magbaba niyo lang again. sa loob. Nag-iibot-ibot ang payo ko dito. Mamaya, ano na yan? Sana ulasitan si mama baba Kasi mo. uminom ka na May ng two lovers doon. Papa ni Off muna. Papa Ano ni yan? mama. Joke. Only po. Joke lang naman, Bicolana. Joke lang na. Nandun sa loob yung CR. Yan. Saan pa yan? Oo, kay Kenoli. Ay, Feel mo mas maganda yung lights dito. Diba? Pero, Okay lang. Kaangge, masama pala pakiramdam mo. Stay strong. Ano lang pa ata. Nag-iibot-ibot, di ko alam sa Tagalog. Ano nangyari? Nangyari. Baka dagat na nalimot. Kasi naglakad kayo mainit. Alam na lang talaga.
Pupunta ba yung mga iba? Diyan. Hindi ko po alam. Nakatutuwa kayong mga bata. Ang gaganda. Ay, Kuya Hello Vince, po, hello. Kuya Renato. Kuya, punta Hello ka po, dito. Kuya Vince. Dito ka na, kuya, nahihiling. Joke lang. Joke lang naman. Oh, ayan po. Comment lang po kayo. At Pero pag ang sasagutin mata ko, namin gagarito. ng totoo at maayos. Garo pag itong mata ko, garo ano siya, itong nag-aarog ka yan. Parang, Oo, yung sa inaantok mata ka. Gusto ko matulog pero mamaya na lang. matulog ka na. Ang ganda guys na rin, ano ni Chinchin. Mas maganda tayo. Kanina ka nag-ano? Kanina yung mukha ko. Kay Kay Papa. mama. Iba pa, pinaghalo. Pinaghalo. Hello Oo. po. Barkan. Ikaw yung panganay, hindi? Hindi. Ganda ni Chinchin pang Kalingap Angels. Oo. Ay! Ganda ni Thank you so Chinchin, much guys, sa po, personal. Raybel. Mas maganda si Kaangge. Hindi yun. Hello, Kaangge. Oh, hello daw. Hello po. Sino yan? Rolito? Mm-mm. Hello po. Parang hindi ba masyado mas malayo. Hindi naman malayo. Mega love shout out po. Wow, may nagpalupad na. Modest. Ay, Hello po. Modest. Modest. Kumusta? Nagbasa kayo, Ben? oh my God. Kuya Noli! Hindi kasi kumpleto, hindi kayo magbibinyagan na nandito kayo, maglalayo. Yun ang signature dito eh. Ganun pala dito. Nagulat ba kayo? Tapos naka-open pala yung... Kasi yung kanina yung gupo niya eh. Opo. Parang nawala yung sakit ng ulo ko. Ano nangyari? Hindi po nasama si Balete. Grabe ka, kuya, ha? Hello po, Grabe, Raybel. nakagraduate ka na ba? Hindi pa po siya nakakagraduate. Sino po? Ikaw. Fourth year na po ako this year. This school year. Sakit ng... Sana pala rin po graduate. Oo, kaya yan. Pinaka ano tayo. Gagraduate Pinakalas na tayo ng ano. Eh, may nagpalipad pala. Ala, shower out po. Kuya Hello Ruben, po, Sir Libuot. Robin. Hello po, mega Hello mega po. love shout Thank you out so po. much po. Nagsama na po yung mga magagandang Oo. Bicolana. Yes po. Nagulat din yung Pero viewers mas eh. maganda tong dalawang kasama. Lahat tayo maganda kasi papanindigan natin na magaganda ang Eh, may iba mga kasi yung Bicolana, ang mga taga Bicol, maganda. Dapat tayong lahat para maniwala sila na Sana magaganda collab mga... kayo nila Jome Palawan at Badet. Oo. Ado kayo. Pag nandito po sila. Bibisitahin pa nga namin si Mary. Kuya Libon. Ano? Kuya Libon, kilala niyo si Idol Japper? Opo, kilala Yes po po. namin. Yes po. True, pag Bicolana, Taga Batangas po si Idol Japper Sniper, taga Bukana po. Mama! Kuya Noli, sana Maganda ang po mga sana. Bicolana, totoo yan. Yes po. Mama! No. Naging ina ako. Ma! Ma! Oo, uploaded na Makauna siya. ko, Wait ma. lang ta. Mama. Uploaded na isa. Ito yung, guys, ito pala yung mama ko. Kuya Noli, sana may pa-challenge ka rin sa mga... Kuya. Grabe, hindi pa pwede magpa-challenge, guys. Hindi pa. Oh, ligawan niya daw si Ate Rica. Idol Louie, hindi ko po kilala. Maganda talaga mami ko. True. O, diba? True, malambing talaga. Malambing kami. Si Kamangyan ka na talaga, BG, pagtingin. Oh my God! Huwag ka muna mag-asawa para True, hindi po kami mag-aasawa. Hindi ba ako kasi po mag-abroad? Kasi gusto ko yung buhay na gusto ko, yun yung gusto kong maabot. Kasi libre lang mangarap. Hindi na ako mangangarap guys kung may bayad pa. True. Pero wala namang bayad, kaya go. Parang nakakaantok. Oo nga no. Gusto ko sana mag-edit kasi hindi ko kayong Short sa ating 203.
UK. Sige po, pag mayaman na kami, charot. Pag meron kaming pag merong budget, kung bibigyan nyo kami budget, go. Tatawa ko sa Hello po, sa Lyra. nakapaa, Ulitin tumakbo tayo. at yung makapoy ko yun na rin dati. Sino yun? Sino daw yun? Sino kaya yun? Natatawa ako sa nakapaa, tumakbo at yung makapoy ko yun na rin dati. Si Seito, kuya. Ikaw yata. Hindi man ako yun. Ikaw yun. Oh, kuya, follow mo baga talaga ini, oh. Pero ngayon ko lang siya na-encounter. Derans. Oo, nabasa ko nga rin. yan. Ako, garo ngayon ko lang siya nabasa. Nabasa ko naman. Mamaya, Hi, Lyra. May plano pa, BJ guys, family. Ano? Anong qualification ba ko lang sa dream boy mo? Qualification. Yan na tayo sa Ano, yung gusto ko lang. ikaw. Yun lang, qualification. Hindi, yun nga yung sabi ko, parang basta gusto ko yung ahead sa akin yun. Tapos yung kaya niyang ma-provide yung gusto ko, yun. Ako din. Gusto niya lang Parang ireklamo. ganun gusto din yung gusto ko. Wait lang, mag-edit Kasi lang syempre, ako. ako yung, parang, alam mo yun, ako yung nagpo-provide sa family ko. Gusto ko may nagpo-provide din sa akin. Wow. Masaya yun, guys. Edit lang ko din. Hi sa inyong tatlo. Kataraning. Garo aram ko yan, na Kataraning ata, gayod iyon. Dadalhin mo kami sa Qatar. Sa video ni Kuya Noli, dati na bumalik si Kuya Noli. Hindi ko po yung nakalimutan. Inano ko lang, parang nag-aano lang ako. Parang inosente, ganyan, na hindi ko alam. Alam ko po yun. Nakared pa nga ako noon. Matalik na kaibigan ni Idol Jopper. Yun po ba? Hanapin ko mamaya, mag-subscribe ako sa kanya. Si Ate Rica po, sumasayaw ka ng toto para hindi kayo. Sumayaw, grabe po. Kuya Ruben, sige, sasayaw si, Chinchin kasi siya yung dancer sa amin. Hoy, hindi ako dancer. Oo, dancer ka. Nag-video Ako na lang ako, pero mag-aalaga hindi ako, sa'yo. hindi ako dancer. Shoutout po, Dogay Official. BJ, mag-charity vlog ka na din para mabilis sa mga channel mo, ganyan ni Hana ng Kalika. Try po natin kapag pag meron tayong sponsor, saka po tayo mag-charity. Kasi, tsaka, nag-uumpisa pa lang po kami, kumbaga hindi pa kami, Parang hindi may pa kami karapat-dapat. About kasi guys sa charity, may natutunan lang ako kay Kuya Noli Vlog. Kasi sabi daw niya is, wait lang. Madali mag-charity eh. Hindi talaga madali mag-charity kung wala ka pong support. So, parang nagsusupport sa'yo para sa mga charity or ganyan. Pero ang sabi daw ni Kuya Noli, kapag meron ka na daw sinasahod sa YouTube or what, kailangan mo muna po unahin yung sarili mo, yung pamilya mo bago ka po tumulong sa iba. Yun palagi po yung nasa isip ko. At doon ko talaga nakuha yung kay Kuya Noli. Kaya thank you so much sa advice ni Kuya Noli. Huwag po kayong magagalit guys, pero kapag meron naman sobra, talaga nagtutulong na naman, pero hindi naman talaga na porket hindi ka na magtutulong sa iba, ganun. Pero Kasi mas ganito maganda yan. talaga, unahin mo muna yung pamilya mo kaysa sa iba. Kasi bakit mo unahin yung ibang tao kung yung pamilya mo, Oo. mapapabayaan mo? Yan. Ganun yun. Tumpak! Family first. Next question, please. Nagulat kaya. Dito to naman talaga yun. Alam, magsayo da ka mo, te. Paro-paro, G. Ata yun sa panikala. Parang nakainom ako ng gamot, guys. Pwede na to. Okay na to. Oh, medyo Okay natin na si ba? Chin Chin. Ala, sasayaw daw tayo. Anong gusto nyong sayaw, guys? Ang ganda daw ng mukha mo, Ate Angge. Sige, Thank you sasayaw po. kami, guys. Wait lang. Maghanap na tayo ng, ng sayaw. Para dapat hindi makopyright ka. I mean, hindi man siguro. O, sayaw kayo daw, sabi ni Sir Robin. Opo, sasayaw po kami. Yung Dapat po may prize. patugtugan niyo yung remix. Dapat may prize kung sasayaw. May bayad po kasi kami, charot. Kapag sumayaw. Remix. Charot lang. Yung mata ko Punta parang daw tayo sa bahay kubo ni Tilo. Nasaan yung bahay ko ba? Nagulat kayo kay Kuya Gacho. Oo, grabe yun. Mag-edit sana ako. Pero maya-maya. Taran!
Ano sa'yo tayo? Meron dito mga TikTok. Ang mga tao kasi ngayon, mga tearstrapper na, hindi na Mga vlogger. Mga babakmit. Tulon isa. Si Kuya nyo, Noli, bahala ah. Ano na lang, oh. Magaling eh. Ano yan? Ay, oo. Paano yan? Ay, hindi ako sumasayaw. Kaya tayo. Hindi, try lang natin. Ay, napalto. Try ta lang. Ay. Ay, paano yan? Dapat nakatayo. Tara, tayo tayo. Sige, sige. Saan kuya? Sumayaw. Wala, tayo tatlo. Wow, ganyan lang yan. Ah, ganyan lang. Digdi na lang kuya. Okay rin naman, oh. Ulit lang, doon kayo, tayo pa rin. Yun, pinapagalitan kayo eh. Oh, digdi, oh. Cute baga, oh. Cute. Maria. Game na guys, game. Game. Ano, game na ba? Ay, Kuya Gatcho! Yayain ka daw, sabi ni Kuya Oh, Ruben. ano dito kuya? Kuya Ay, Gatcho. kaso, ano si kuya? Sayawin niyo yung sinayaw yung sa bahay ni Rika. Oo, mamaya, sasayawin namin yun. Ano yun? Yung ano, yung... Masakit ang paa ko. Yo. Ano yun? Hindi yung sinayaw namin ganyan. Mamaya na, mamaya. Ito muna. Tingnan mo. Maganda yun. Ito na, guys. Tara na, Chin. Wala kasi akong stand. Go. Ano daw, tapos na daw yung bahay niya sa Mindanao. Asawa na lang kulang. Maghanap ka po. Kuya Gatcho, masayaw ka da, ah? May sakit True. kasi, kuya. Maga pa yung paan ni kuya. eh. Ah, maga pa daw yung... Oo, yung paa ni Kuya. Oh, let's go. Share kami guys. Ito yung behind the scene. Behind the scene. Mabay. Ay, dyan ako mabay. Ikaw na lang. Tara na. Tara na, Chin. Ay, dyan ako nag-mabay. Sige lang. Oh, kasama si Tilo. Kasama si Tilo. Halika na, Tilo. Dali. Ako na dilo. Dito ka na. Paano yan? Paano yung sayaw ang talas mo? Ano ba sayaw? Ta? O, yun na muna, Sara. O, yun muna. Baka di na makinig yung... Okay, 1, 2, 3. Go. Ay, mali ako! Wait lang! Mali ako! Wait lang! Hindi ko kasi masyado kasi. Meron pa. And if you hear this song, then go on with the back, go on with the knees, baby, shake it to the max. But DJ, please turn up. Hanggang mo daw lang sa'yo para may magpalipad. Galing ni Tilo sumayaw. Ano na? Yan na lang. Oh, sigalo mo na yung pauna. Ano pa? Ano? Kaya pa ba? Oh, si Chin. Ano ba Chin? Chin. Ano yun ako marunong magsayaw? Kimbot lang, makisabay ka lang. Ano ba? Patinga ako, nalilito. Yun na lang yung isa. Alin? Ah, sige, game. Apat to. Tag-isa tayo.
tayo, apat tong ganyan. Ano? Sige na, babe! Mauna na ako. Pahuli sa dilo. Teka dito, tan, tapos. Tapos, Pahuli na lang sa dilo. Ano, sinalas ko? Ano, babe? Pahuli na lang. Apat tayo. Ain't my nigga for a reason. I can tell her all my secrets. Cause I know that she will keep up. Ain't nothing come between us. Damn, I'm turned up. Talaga naka-tiktok yun. Wala na akong sayaw dito. Ano to? Wow! Ayun, madali lang. Ano yan, isip? Dili sila. Ayan. Que é bigode. Hoje em dia é difícil encontrar uma menina que não trabalha no job. Todas viciadas em si. Ganun ka kami nag... Aram na gano'n. Lagay ni sa tong tulo. Sa tulo ba ito? Ano? Dalawa lang mga dancer. Dalawa lang. Ano ito naman isa? Si Yuji. Lagi ka lang. They don't love you like I love you. They don't love you like I love you. Cadê as roupas? Esse apego o chão, esse é o bonde todo não. Esse apego o chão, esse é o bonde todo não. Ay, may sarili din magayon. Oh. Ay, aram na yun. Always fresh like body ng babali ng leeg. Sasaga sa mga Ay, sala. nagkapakasa sa heg. Pasensya mo baby, di maawat ang bibig. Sasabi sa Ang balang ko lang, ano? puro pakilig. Ang Ano kaya kayo dito? Ang mga TikTok mo dyan, ano na? Ano? Oh, dito sa Pina. always fresh like body ng Yung babali Rika, ng oh. leeg. Sasaga sa mga Nakakasuyo nagkapakasa sa heg. Request ng Pasensya yun. mo baby, di maawat ang bibig. Sasabi sa balang dito puro pakilig. Ang bitbit ang Yun na yun, dun sa likod. Ayaw, tuwa. Treta. Kita ang tulo. Hindi ako sumasaya. Kita ang tulo. Sumasayaw to. My God, ayusin daw ang sayaw. Ay, naka-live. Oh, sige, nagulang. Ay, naka-live. Di man, kaya lang. Naka-live pala yan. Request yan, Ti. Request nga. Ayan. always fresh like body ng babali ng leeg. Sasaga sa mga gas talaga paasa sa heg. Pasensya mo baby, di maawat ang bibig. Sasabi sa balang dito puro pakilig. Ang bitbit ang Ang hirap naman. Wala na ako ibang TikTok. Hindi, kung gusto mo na. Yung ano? Oh, ni cute eh. Isa. Jasa. Darna. ang iniingat-ingatan ko. Ay, natin ko. Hi guys! What are your thoughts on gold? Kanino to? Sa'yo pang live? Oo. Naghanap pa kami ng baby. Dito ka pilo. Ayun! Ay! Dito ka! Tingnan mo Sige, sige. Oo, nakapag.
Wala na kasi hindi. Ah, ganyan yan. Ang galing nito. Babae ka pa? Ba't ka tingnan mo? Mas babae pang Oo, mas malambot yan. Galo. Oh my God, magpe-premiere po ako mamaya. Ito yung spaghetting pababa. Spaghetting bababa daw. Na ako ay Darna. Tubi. Well. Eh, ano mo nga, B2B, oh. Yung mga B, tignan nyo B. Yan. Tignan nyo yung form niya, tignan nyo yung ginagawa niya, tignan nyo, medyo nahihirapan na siya. Baka baka Okay na kayo. Sa mga beginners, may tuturuan ko. Nakimarites po ako guys kila tatay kanina, kaya wala ako. Tignan nyo B. Nahirapan niya. Ongke. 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 Sorry. Hindi ko na lang. Dito ka din. Dito sabay ako sa inyo. Ay, di ko na naman. Kahit baliktad yun. Ay, sinasayaw niya. Oh boy, na naman daw ang dugo ni Tilo. May mga magagayon. Mga chicks tilo. Basta sa dito dito. Ito, bis. Ano yun? Galit. Dali ulit. Ano ulit? Ganyan. Yan ang baga. Ito na lang. Ay. Ano yan? Kanina. Ayan. So, dito ko. Ano ba? Ano ba yan? Basic lang yan, oh. Dali, be. Sin! Paano? Ulit. Okay, yan pa. Natagaro ko ng babaon. Natahon ng ibaba. May cappuccino. Yun, madali na yun. Madali, di ba yun? Paano yun? Hindi ko man yun alam. Ganito lang pala. Yung isa na lang pag ganito. Pares na nga step pa lang. Music ang pinag-ibig. Yun na lang. Ay, girl, magayon kami ini. Ay, so na. May bubble gums. The type of girl you wanna chew all of my bubble gum. The type of girl you wanna chew all of my bubble gum. I'm the type of girl you wanna take to your mama house. Take to your mama house. Esto se fue mundial. A mí hay que bailar todos los días, tú no me puedes pichar. No se te pregunta, tú pones de espalda. Diri pisilod man. Ay, diri pisilod. Hindi ko na, hindi na makasabay. Kasi galo. Ay! Ano ba yun? Ay, girl. Ay, kanta na ulit, kanta.
Kala mo talaga makadancer eh. Ay, cute siya. Di, ilan ka? Try to. Nawala yung sakit ng ulo ko. Kala mo may nahihilog sa inyo. Wait lang. Iba na nga lang. Ayan o. Estamos rompiendo la discoteca, la fiesta no para apenas comienza. Se cansa, ma chérie, la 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 la. Bakit may nagpapanito? Alaga. Siyempre talaga, kasi nga, magaganda kami. Yun lang. Maganda lang kami. Wala kaming talent. Ito ba? Oo, maganda. Oo nga, madami na nanonood. Ang ano ko na. Hoy, Tino, libre ka daw ng Jollibee ni Sir Herbert. Ang galing mo daw mo. Okay na po ba yun? Nag-init na. Puxa o seu cabelo, encaixe perfeito, vai sentar pra maloqueiro. Não me bota na parede, puxa meu cabelo. Hello. Ay, cute daw siya. Buhay na naman ang dulo sila. Galing ng ano ah. Ang galing. Turned up, got my man, she my nigga for a reason. I can feel the room, Uni, oh, cute yung iso. Puxa pra frente, pra trás e sarra. Top beat. Namahimik. Hindi ko ba yun? Hindi ko alam. Dali, ulitin mo yan. Let's see. Dali natin. Hindi ako. Ay, wala na yung edit, no? Ay, ano? Wala na. Wala na guys, kasi ulit na yun. Oh, parang na-slow step. Sige, dahil nakanta na siya. Ay, digdig ka niyo. Na nagkikambot ka ba? Eso. Ayun! Galing kita! Ito pa rin si Tulahay. Mga magagayon ba? Ballerina Ano cappuccina. manini? Ay, astig lang. Ay, cute pala na yun dahil. Ballerina cappuccina. Ulitin ba? Ballerina cappuccina. Napagod. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Ayan, maganda kaya. Akala mo naman dancer. Sorry. Paano kayo isisip mo? Sorry. Ayaw. Ayaw ko nun. Ano yan? Yung ano yun? Yung... Maganda ba yan? Kaso, need mo siyang... Bagot mo. Galing. Galing.
Chin-chin. Enjoy lang ang buhay. Ayoko na. Ingat, kuya. The type of girl you wanna chew all of my bubble gum. Yeah, the type of girl you wanna chew all of my bubble gum. I'm the type of girl you wanna take to your mama house. Take to your mama house. The type of girl you wanna chew all of my bubble gum. Yeah, the type of girl you wanna chew all of my bubble gum. I'm the type of girl you wanna take to your mama house. Take to your mama house. Uy, magayon ba kasi? Wait lang, patalastas. Ganito. Commercial. Ulit-ulit mo ba? Ulit-ulit. Wala man si Jamela po. Ay, barbason. Basok, di ba? Ay, Wow, ang galing nyo na. Wala tayong pwede. Wala kaming ganun, guys. walang kaming, walang laman. Sorry po. Me make it bounce on the left, bounce on the right. Two of them together, man, now watch me all night. Bounce on the ground, me make it bounce. What a sight! Bounce up, make it bounce. Uy, ano nga isa to? Sorry ba? Ano? Me make it bounce on the left, bounce on the right. Two of them together, man, now watch me all night. Bounce on the ground, me make it. Trending. Nani Wala na si Dasky. Tito. I'ma be taking them pics, looking all fly and shit. I'ma be the flyest shit. I'ma be spreading my wings. I'ma be doing my thing. Okay, I'ma swing it this way. Grabe, so plus ko nag-aro sa bata ko. Magbudots na lang tabi. Budos na lang kayo. Kayo, kasama ka. Budots pala kayo, budots. Ano. Hanap kitang budots? Kasi... Aray ko. Tigahanap ko siya. Yo. Paano, be? Sige nga. Ay, gun. Estamos rompiendo la discoteca, la fiesta no para apenas comienza. Se cansa, se cansa. Eu não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu, eu não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu. Eu tô dentro de paz, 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 tô dentro de paz. Eu não sei o que aconteceu, eu não sei o que aconteceu. Ano nga yun? Hindi ko yan alam. Ay, maganda. Ay, nag-iba na sa step ano? Nag-iba na nga yung step. Top bitches, top ladies up in here tonight. No fighting. We got the refugees no fighting. No fighting. Shakira. Really know that she can dance like this. She make a bad wanna speak Spanish. Como se llama? Bonita. Shakira. Ako man doon. Turn up the bass and make some sound viral. And we will let you go just like a Sunday. 3, 2, 1. Alam niyo din? Ayun. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui taqui rumba.
nalga pa arriba, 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 la mano en la pared. Como la nalga te doy un 20. Hindi natin kaya yan. Hindi natin to. Slow down, grab. Ready people not warning, someone's blind. Oh, yun na yun. Yun na yun. Ano yan? Magiging dancer tayo. Na-exercise. Mag-belly dance na lang kayo. Oh, simple lang oh. Ay. Two. Kanina pa kayo dito. Nakita ko sa ano. Panood ako ng vlog tayo. Avocado, she got tattoos of her Yung body, nahanap and kong she light music, skin, hindi kinda naughty. nagpapakita. She gon' Basta may ano kasi yun. Sige na! Ah! Nagsabihin! Sabi kasi, sige na! Cause we poppin' like all my bitches got real hair, chillin', top down, screamin' like hey. Fucking, she thuggin', getting loud. Cause we poppin' like all my bitches got real hair, chillin', top down, screamin' like hey. Fucking, she Kaya ibasa mo sa kanan o sa kaliwa. Wala ka sa aking yaman, lahat nagagawa. 24 oras ako di mo nakakilala. Wala, nagawin ko talig dyan. Oh, kitikite. Oh, parang, alam mo yung parang isdang wala sa mga. Oh, parang talig kitikite. Uy, ano kita? Mabudots. Wala na, nilabas na yung talent. Yung... ito, budots. Tingnan niyo. Uy, ingat, be. Nag-ilas na to, budots. Budots? Ang ganda naman. Asan yung budots? Ba't parang wala na yung budots ko dire? Ayaw, ano? Ito na lang, mag-search na ng as. May ilaw na lahat ba? Oo. Maganda yung paggabi. Iba yung ingat dito na. Ito oh! Ito na ako ng budots! Cute! Oy, sorry mga sumatulak baga. Susumaan ng ulam. Anong ulam na lang namin ikaw. Ikaw na lang, dali. Okay, itulak na ako. Tulak. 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 Anong ulam? Ay! Ah! Magkano na ganyan si Aya Jade? Aday, wala tayo tumahay. Kauban ang tagom na yung maglipay-lipay. Sayaw ng tapre, ang palit na makatsi. Kauban
Dapat dito guys, kailangan namin ng ano. Alak. Esse é o chão, esse é o bonde dobro não. Esse é o chão, esse é o bonde dobro não. Rebola, dobro não. Bola, dobro. Cadê a kaoban ng panayag? Maghataw ng tanan. Iat-iday, iat-iday. Sige lang. May nagsend na. Thank you po. Ay, si Kuya Neil, oh. Kuya Neil, no, last ko, hello po. So, wala ito, hindi na kami nakapagbasa. Oo, nagbubudits na kami. Kaoban ng panayag. Uy. Maghataw ng tanan. Nandito pala Sir Neil. Ganang pagudot. Ayan, oo. Yes, sir. Dan series na. Hindi man ako nagsasayaw. Ngayon lang. Na-prank ka doon ah. Na-prank ako doon. Ang cute ng tugtog. Mga copyright ka niyan. Alisin mo na rin yung copyright. Marunong ka naman ata. Pag nag-dasa, din ako Buong Revilla po, number 16, Kabalota. Yun, yung nagdarama daw. Manayaw tantanan, sa dispuhan. Ngayon na akong sumayaw. Tama na kayo magbudots. Tama na magsayaw. Ay, wala. Not yet, Kuya Neil. Not yet. Wala pa po si Kuya Noli. Maghanap tayo. Asan na si Kuya Noli? Tika na dumating na siya. Upo ka ng Ate Angge. Kuha ko tubig. Grabe. Ay! Asalay na ang tubig. Tubig. Okay ba mga Angel? Alright. Basahin mo. O ano, napagod kayo? Hello po. Yes, napagod po kami. Kamusta? Alam na si Kuya Jason. Oh. Kamusta? Kamusta ang pagiging dancerist? Guys, naunat-unat yung buto ko. Parang medyo naglambot na siya. Parang nawala yung sakit ng ulo ni Ate Angge. Oo, nakainom na kasi ako ng gamot. Ayan. Salamat kay Kuya Noli, binilhan ako ng gamot. Gamot ba talaga yung sayaw? Na parang boat. Hoy, ano, mga pawisan kayo. Anong tawag pag-apat? Anong tawag pag-apat? Di ba pag Tres Marias? Pag-apat, ano? Fort Marias. Hindi, 400. Joke lang. 400 dito ba? Kalakas TV, hello po. Ay, 4 kantos. 4 kantos. Ano yan, inumin? Mga ano to, inamera. Ay nako, kapal. Ano yung merienda natin? Nagdadarik na yung araw. Oo. Grabe yung init dito, guys. Anong oras na? Baka malubot ako mag-edit na po. 3:09. Amo. Bibi, malawak ba yung gym? Okay. Ano natin ngayon? Kailangan. Sana magbanding kayo sa McDonald's. Grabe naman, nagutom na si Kanji. Oo, Sir Rubin. Wala pa kaming merienda. Charis. Mamaya. Papawis lang, wala ng lagnat. Nakainom na kasi ng gamot. Di na mo sa isip ko sa... Anong title no? Anong title? Basta yung... Budots yung... Oh, pag tayo mag-music, kayo na rin Last song syndrome. Yun yung tinatawag na last song syndrome. Naggaganon kita. Yung... Ay, so... Ano yung bakit mo? Ano, LSS kaya mo pa. Bye po. Sadit. Ano po sila? Tala yun. Ang ingat. Nag-vlog ka naman. Hindi na ako nag-vlog. Nakimaritis na lang ako kay Tatay.
Punta tayo doon mamaya. Sakit ng puson ko. Ang init-init na. Mumula na ngayon. Di, putulong na ako. Mahaba na naman. Uy, i-trim ko lang. pa lang. I-trim lang. Sirit. Sirit. Yung na-adapt ko na, Bi. Huwag na nga kayong maghanap ng song. Kaya Kamukha ni Bicolana si Kamang yun. Kanina pa nga yan, yung kamangyan. Ay, naku, si Kamang yan talaga. Pag tumaba ka pa, pag tumaba ka Ayoko pa, na, Bi. Nagda-diet na nga ako. pag tumaba pa siya, as in kamukhang kamukha niya na si Kamang yan. Hello everyone, ang cute niyo ng 4 na dancer. Siyempre naman. Dancer. Sama niyo si Kusina Girl. Wala na si Kusina Girl dito. Nasa Borias na po. Yun naman yung chinelas ko ba? Wait lang, pupunta ako dyan. Mag-teleport ka na lang po, Sir Rubin. Ang pasmado ako. Pwede naman po mag-teleport. Ang kumakantay. Ano? Bias me. Kaya nga. Ipatahi mo. Pag nadikit na, patahi mo na. Patahi mo na lang. Hello mga magagandang girl ni Kanol. Ilang minutes ka na binag-aan? 1 hour na yan? Ay, 1 hour na yan. May Kanina pa yan. Madami pang viewer mo. May ano kasi madami pa. Ako kasi pag pag nag-isa-isa na. Buti ang tagal malobat. Ilang percent? Tingnan mo. Hindi ko alam. Wait lang. Tingnan natin. Tagal. Paano ba ito makita? Hindi ko din alam. 24. 24. 24%. Kaya pa yan? Kaya pa yan. Hindi ko man yan ginagamit. Nag-GoPro baga. Wow, naka-43 ano ka? Ayun. Oo. Talar. Dollar. Sana na-open ko yung ano. Naka-open yan kasi nasa ano ko. Bakit pag Nandiyan naka-off na ba, hindi ano? Oo, hindi yung sa bilis. Hindi. Hello po. Hello, Kuya. Nandito na si Kuya Noli. Nandito na po si Kuya Nol. Ay, sabi mo po si Kuya. Saan ka pumunta, Kuya? Bumili ng tinapay. Maruya. Kuya, tubig lang. Ano yung malamig. maruya, Kuya? Gusto namin tubig na malamig. Ha? Oo. Matamis? Dala yung tubig. Timplahin natin. Chinchin ang pipit lang. Yan. Sirit. Sirit. Parang nakabukas yung zipper ko. Ayun ako mo kasi mo nakita. Yan guys, may merienda po kami. Ah, Palay pa si BG. Bakuha tayong yelo. Ano na pala? So, Binili ni Kuya Noli. Sinapot. Kuya Noli, yung tawag dito. Kuya Neil. Hello daw po. Bakit daw? Ayo. Hello po, Kuya Neil. Hello. Ay, salamat sa mga nagpalipad. Nakayo po na yata ng $100. Ay, $100 na ba? Wala pa. Magkano pa kulang? Magkano pa kulang kasi Palipad na kayo. ang susunod na magla-live si Kaang, di para maka $100 eh. Ay, ilan na ba? Ilan na? Ako mamaya. 40. Oh, O para hindi sayang yung pagpunta nyo rito. So guys, Nabihira po. mag-end. Ayan guys, oh. Mag-end Hindi, mamaya na. Isend yung ano, isend yung... Kay Kuya Noli. Ay, Isend yung link. Uy, ang Oo. daming ano. Mamaya na kasi i-type natin yung ano. Ilang minuto na yan? Awan, yung live mo. Isang oras na. Okay lang ba? Yan naman, okay na sa'yo? Oo, Kuya. O sige, Mamaya. para Ikaw na mailagay, mag-ano para ko mailagay yung link dyan. Mamaya, mag-set up mo na siya. Ah, okay. O, tara mag-picture tayo, B. Hi. Picture tayo lahat. Ano ay? Gapo ko dyan. Ang ganda ko Diba dyan. talaga mag-iPhone eh? Ano na lang talaga? Ang ganda ko dyan. Kaya Noling ngumiti. Natuto na ako. So guys, hello, shoutout sa mga Kasi tinuruan ka sponsor. si Kaya Noling ngumiti. Apo, Sir Kuya Ruben, naka-ano pala ako, naka-dollar sign, naka-on yung dollar, kagabi kasi. Ay, magpasalamat kayo kay paring Robin. Abangan nyo lang sa vlog ko. Oy, magpasalamat kayo. Basta magpasalamat kayo. Hello po. Pasalamat kayo. Kuya Ruben, thank you po. Thank you daw. Thank you so much. Abangan nyo lang sa God vlog ko. bless po. Basta magpasalamat kayo. Pag nagsasama-sama tayo, Paring Robin, ayan. Salamat. Abangan nyo sa vlog ko. Kuya, anong title ko? Opo. Mamaya mo na i-end kasi. Mamaya mag-end ako kapag Nandiyan pa magaling yung kumembot sa chin-chin ko lang sa practice. Opo, lahat naman. Ilagay mo na yun. Shoutout sa mga sponsor. Shoutout kay Kuya Neil, kay Title mo, Kuya palipad Ruben, kayo. kay Kuya Bruce. Joke lang. So yeah, thank you so much po sa pagtambay. Wait lang, nag-set up lang si Ate Ang. Ito, wala pa naman. Anong title mo dyan? Nandito na kami sa... Nandito na kami. Sulitin na natin to.
sa site. Uy, amo talaga. Oy. Sumitin na natin sa site. Hello sa mga nagpakulay. So, ayun, malaking tulong yan sa kanila para hindi na masayang yung pagpunta nila rito. Diba? At abangan nyo yung, House Blessing. Papainal ko lang. Mas maganda kung nandito pa sila para at least mas masaya. Yan, syempre yung channel ni Rika. Supportahan nyo, Adobo Girl. Alright? Alright. So yan, shower out kay Herbert. Sige, libre mo ko halo-halo kasi ang init. Ang dami pala. Oo, Kasama mo yung ginawa, kuya? Madami si Kuya. Sayaw. Oh my Ang God. dami pala. Madami si Kuya ang Pawisan. Nagsasayaw ba sila? Ano, para sa'yo kami. Nagsasayaw pala. Ang dami pala. Oh. Alam mo naman na dancer kami. Nagsasayaw pala yan. Bakit hindi siya? Paano? Wala ko sa vlog Sa ko yun. music, sa music. Wala sa vlog ko. Kuya, bakit hindi narurot? May lyrics. Dapat marutit yan. Not may music. Yung nagla-live ka naman. Hindi siya narurotate. Walang yellow chin eh. Apo, yung channel natin, Rika, it's me at Adobo Girl. Wala sa tito. Sino to? Sokang pa. Paano mag-link, Kuya, ng ano? Okay. Ba't hindi narurotate? Mabait kasing tao. Sino? Tugso. Parang, bakit hindi siya narurotate? Sige daw. Ulitin mo daw. Sit up mo daw. Ito. Napagod nga talaga kami. Hindi. Yun na yun. Vertical, horizontal. At ayun, Pag pindot ng live ko, sana yun wala. oo. Pag nag-live ka na, yung dollar sa babe. Ayun, naka-open na siya, ba? Ano, Kuya, paano? Ay, Maruya. Oo, Maruya. Nag-aaral akong belly dance. So, ayan guys, nandito na ako sa live ko. Punta na kayo guys. Paano ba? Ay, hindi ako makaano. Ikaw na. Hi po. Hello mga kaano. Ano daw? Ikaw na lang po ang baba ng link. Ito naman si Miss eh. Magbaba ng link. Sige. O, doon kayo. Diyan lang kayo makita dyan. So, guys, nasa live na ako. Oo, nasalit na. Puntahan nyo. Yung iba, yung alam yung At channel baba ni... natin yung Kaanggi. live ni Kaanggi. Sila mama mo, umalis na. May ano. Para sa lubong ko na. Hi guys! Uy, parang mas Yes payat po. ako sa cellphone mo kaysa sa cellphone. na kayo. Mas payat Maganda ako. ka naman talaga. Uy, hindi ba? Mas maliit ako sa ano. Ala, Kuya Rubin, ang daya mo po. Ala! Wag ka Punta po na dito. matutulog. Mag-teleport ka na lang. Wala ako matutulog. Balungkot pa siya. Wait lang po yung link. Is, Lang po. ano po yun? kayo. So, Sakit ko na yun. Sakit lang siya, tapos sayo hello ka. po, Oh, grabe Kalakas yan. TV. Hello po, Kabanderang Reyes. Mega love shoutout po. Hello po. Yan. Super. Una amo ay. Amo. Di Amo ba amo talaga. Amo. Iyo. Amo na talaga. Okay na. Yan na po yung link, yung asol. I-click nyo na lang po yan. I-click nyo. Para mapunta ka sa channel ni Kaanggi. Yes po. Ayun, thank you po. Alright. Alright. So, Okay na ba magsasayaw naman Okay. kami ulit. Bye-bye po. Guys, punta na po kayo Bye. dun sa link na binigay ni Kuya Nali. Hello Kasi po. makikita nyo pa rin naman Bensan. kami Mega doon sa love video. shoutout Nandito pa po. din kami, Andres, guys. hello po. Malulubat na din kasi Oo. si Bicolana girl. So yan guys, thank you so much po sa mga nagtambay, sa mga nagpalipad, sa mga sponsor na tumambay. So yan, thank you so much po. Bye-bye. Love you all.